Mga Dagupenyo, hati ang pananaw sa panukalang total ban sa vape. Para sa detalye kasama natin, Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Isinusulong ng Department of Health ang total ban ng vape shops at vape products dahil sa umano'y mapanganib na epekto nito sa kalusugan. Kung hindi man posibleng pagbawal, nararapat lamang na lagyan ito ng mas mahigpit na restriksyon. Sa Dagupan City, hati ang opinyon ng mga residente kaugnay ng usapin. Mailan ang sumasang-ayon sa posibleng pagbabawal ng vape sa layuning mabawasan ang addiction at maprotektahan ang kalusugan ng kabataan at susunod na henerasyon, habang ilan din ang tumutol. Ang mas mabuting maban na lang is yung cigarettes. Yun na lang ang mas magandang maban kasi mas malala po kasi ang dinudulot ng cigarette kaysa sa vape. Kasi actually po mas maganda if ma-apply rin po siya sa city natin ngayon kasi minsan po nakakita po ko kahit elementary pa lang po nagbe-vape na eh. At saka maganda rin po yung kasi yung nagko-contain po siya ng nicotine which is nakakasama rin po sa kalusugan po natin. Agree naman po ako sa kaibigan ko po kasi masama din naman po ang vape sa katawan ng mga tao. Kung ako yung tatanungin nyo, mas gusto ko na yung sigarilyo kahit hindi ako naninigarilyo, okay na rin yun kasi matagal na rin yun. Dati kasi ako naninigarilyo kaya lang almost years tinanggal ko na. Para sa akin, maganda. Hindi na sila malulung sa vape, saka hindi natin alam kung ano yung epekto niyan pagdating ng araw. Dapat lang naalisin na. Samantala, ayon naman kay Daiko, isang vape shop owner, mahihirapan umano sila sakaling ipatupad ang pinagbabawal na vape sa rehiyon, lalo na sa lungsod ng Dagupan. May iba rin po kasing teenagers na yosi tapos nagsiswitch to vape kaya ganun din po. Kung pares lang din po, babalik ulit sila sa yosi nun. May mga illicit din po kasi na vape products kaya gusto nila sigurong ipaban. Kaso wag naman sana. Kami rin maapektuhan na ang gagawa eh. Kasalo din kami, maapektuhan din kami. Ang papaubos lang tapos totally shut down. Ayon sa Department of Health, mas mainam umano na gawing plain tobacco na lamang ang mga produktong ito at tanggalin na ang iba't ibang flavoring upang maiwasan ang pagkahumali ng mga kabataan. Giit pa ng DOH, mapanganib ang e-cigarettes at iba pang produktong tabako dahil maaari itong magdulot ng cardiovascular disease, cancer at iba pang sakit sa baga. Sa kasalukuyan, wala pang inilalabas na opisyal na pahayag ang DOH kung kailan ipatutupad ang naturang panukala sa buong rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.